welcome to our online Night of Power. And thank you so much for the grace of God na atong nakita sa atong kinabuhi, that truly it is the Lord who sustain us and give us the strength to overcome every crisis sa atong life since 2020. But the Lord is so gracious to us. We are now in 2021, and congratulations to everyone na nakalampas jud ta sa year 2020. And we thank the Lord for His gracious hand that is being with us in times of crisis. So, to begin with, let us pray. Heavenly Father, in the name of Jesus, we come before you with all humility in our hearts. Salamat kaayo for being good to our lives. Salamat, Lord, that you continue to sustain us. And even right now, we ask your guidance, O Lord, to face 2021 for the glory of your name. Lord, continue to bless the word that we are going, O Lord God, to aming bulay-bulayin ngayong gabi. At salamat, Lord, that truly your anointing will flow to your servant and hide your servant under the shadow of your protection. And with the word, Lord God, will continue to encourage your people and encourages us to continue serving you and pursuing the things that you are about to bring to your people in the days to come. This we pray in Jesus' name. Amen. Okay, so Happy New Year to everyone. So I believe each one of us have the courage nga magiging victorious this year because God promised us a victorious year. God give us the strength to face a victorious year 2021. So this time, we will tackle the word of God in Isaiah 43 verse 19. Behold, I will do new things. Now it spring forth. Shall you not know it? I will even make a road in the wilderness and rivers in the desert. So, talagang the word of God is clearly stated. Ingon siya, behold, I will do new things. So we are excited. Amen, mga igsoon. We're excited this year, 2021. Kasi sabi ng Panginoon, He will do new things. Nakaka-excite, no? Because ang ating Panginoon ay talagang totoo sa kanyang sinasabi na I will do new things. Are you excited of these new things? So, when God told us that He will make a new things or He will do new things, then God will do so. So, sabi ng Bible, behold, pag sinasabing behold, it actually means to stand in awe and be amazed. That's why nasabi ko kanina na be excited. It is because God will do new things in your life. Your ministry, your business, your family, your work, and everything na gusto ng Panginoon na gagawin niya sa ating buhay. So siya po ay nag-promise sa atin na He will do new things. Talagang nakaka-excite. Personally, ako excited talaga ako sa year na to. Na talagang God will do new things. Pag sinabing new things, talagang hindi mo yan naririnig pa. Hindi mo pa nakikita. Bago No? Talagang excited tayo sa mga bagong bagay na gagawin ng Panginoon sa ating buhay. Sabi din ng 2 Corinthians 5:17, if anyone is in Christ, he is a new creation, the old has gone. May mga bagay na gagawin ng Panginoon sa ating personal na buhay. So, pag sinabing I will do new things, something that is unheard, and a wonderful event that shall surpass all that had. So, everything or something that is unheard, hindi mo pa naririnig. Hindi mo pa nakikita yung mga wonderful event, yung mga wonderful things na yung darating sa ating buhay. Nakaka-excite talaga ang year na ito. So, kung noong last 2020 talagang tayong lahat ay na-shock sa mga nangyayari. Pero ngayon alam kong tayo ay naka-recover na sa pagiging shock, no, na condition sa ating buhay.
no? So when God give a new beginning, it start with an ending, no? So may mga bagay sa ating buhay na nangyari na kailangan talaga yung mga closures. May mga closures na ating gagawin para magsimula tayo ng bago. So in everything na nangyari sa ating buhay, kung merong mga bagay na i-close na ni Lord sa ating buhay, huwag na nating ipilit. Amen. Huwag natin na ipilit. Because sabi dito, be thankful for closed doors. They often guide us to the right one. Maybe masakit, maybe situations na nangyari sa ating buhay na parang masakit isipin, masakit tanggapin, pero si Lord na talaga yung nagko-close door kasi meron na siyang bago na itinalaga para sa iyo. Be excited, kapatid. So kung ano man yon, kahit anumang bagay na nangyari sa ating buhay, ang ating Panginoon ay siya yung magbibigay ng bago para sa atin. That we call the new beginning is often the end, and to make an end is to make a new beginning. So sa sinabi ng Bible, sabi ng Panginoon, behold, I will do new things. So nakaka-excite talaga. The end will be the start from. So anong mga bagay ang ating gagawin para magiging victorious tayo in the year 2021? Ano po ang ating gagawin para magiging victorious tayo sa year 2021? Talagang nakasaad dito sa Hebrews 13 verse 6. Talagang ito po yung promise ng Panginoon. The Lord is my helper. I will not fear what can man do to me. So kahit ano pa ang gagawin ng mga tao sa akin, the Lord is my helper. Talagang si Lord ang tutulong sa atin. Si Lord ang ating guide, si Lord ang ating lakas, si Lord ang ating lahat para tayo magtagumpay sa year 2021. So ano po ang mga bagay na ating lalagyan ng mga closures? Yung mga, kung sa Bisaya, pasibuhan o siraduhan, i-close na to, atong diinan, butangan na tong the end sa atong mga kinabuhi or sa mga things na nangyayari sa ating buhay. Do not expect that we will be victorious in this year 2021 kung ang ating ginagawa last year, yun pa rin ang ating gagawin ngayon. So merong bagay na ating talagang bigyan ng diin so that we can start a new beginning. So do closures in these things. And what are these things? Number 1 is unforgiveness. Isang bagay na gusto ng Panginoon na i-clear sa atin na pag-enter natin ng 2021 ay nawawala na ang lahat nating mga unforgiveness. Tayo ay magpatawad na. Tayo ay mag-release na. Kung tayo ay galit, ipo-forgive na natin yung mga tao or sarili natin. Galit tayo sa sarili. Kung sino man ang kinagagalitan natin, let us forgive. Sabi po ng 1 John 4:20, whoever claims to love God yet hates a brother or sister is a liar. For whatever does not love their brothers and sisters whom they have seen cannot love God whom they have not seen. So, it is clear in the Bible that whoever claims to love God yet hates a brother or sister is a liar. So this time, isa itong bagay na ating bigyan ng diin, yung unforgiveness natin. So hindi na natin dadalhin yung mga bagay na talagang hindi na tayo makapag-forgive dahil masakit ang kanyang ginagawa, ako ay pinapaasa, at saka yung mga promises ay hindi natutupad. Kapatid, let us now forget and forgive these things. So kung anumang bagay na nakapasakit sa ating puso or nakapabroken ng ating puso, ngayon ang time for us to become victorious, the year 2021 is to release any unforgiveness. Sa 1 John 1:9, sabi din dito, who claims to be a light but hates a brother or sister is still in darkness. Akala natin nandito tayo sa light, pero kung hindi tayo mag-forgive or kung tayo ay still nag-hate ng ating mga kapatiran, still we are in darkness. So,
ngayong panahon na ito, hayaan natin na ang Diyos na buhay, siya din ang nagbigay sa atin ng forgiveness. Nakatanggap tayo ng forgiveness sa Panginoon. So, we need also to forgive and we choose to forgive. Number 2, the things we need to put in closures is judgmental, being judgmental. In Matthew 7 verse 1 to 5, sabi dito, do not judge or you too will be judged. For in the same way and judge others, you will be judged. And with the measure you use, it will be measured to you. Why do you look at the speck of sawdust in your brother's eye and pay no attention to the plank in your own eye? How can you say to your brother, let me take the speck out of your eye, when all the time there is a plank in your own eyes? You hypocrite! First take the plank out of your own eye, and then you will see clearly to remove the speck from your brother's eye. Sabi ng Panginoon, never judge. Hindi tayo nagda-judge. Hindi natin pwede na masasabi natin na, ganyan ka talaga. Yun talagang ugali mo, hindi nagbabago. So, hindi talaga tayo makapag-judge ng tao kung ano ang kanyang kind of attitude. The only way, kung ano yung mga bagay na nakikita natin, hindi tayo magja-judge, sabi ng Bible. Kasi meron din tayong mga magagawang bagay na hindi din natin alam. We have also differences in our own na minsan hindi din natin nakikita. Sabi dito, why do you look at the speck of sawdust in your brother's eye and pay no attention to the plank in your own eye? So meron tayong mga sariling issues, meron tayong sariling problema, meron tayong sariling kabigatan, at yun na lang ang ating bigyan ng pansin kung paano natin i-handle ang mga bagay sa ating buhay. So we need not to be judgmental. Number 3 is uncontrolled tongue. Yung talagang yung dila ay importante na mabigyan din natin ng pansin. So kung may mga problema tayo doon sa ating bibig, or yung the way we talk or the way we approach people, yung mga uncontrolled natin na mga words na ginagamit na yun pala ay nakapasakit, nasasaktan yung ibang tao dahil sa mga words na ginagamit natin, dahil hindi natin nakokontrol yung mga sinasabi natin. So, these things we need to be, bigyan natin ng diin, yung mga uncontrolled tongue. Meron kasing mga bagay na pwede nating sabihin sa magandang pagkasabi, tulad sa sinabi ng Bible, those who consider themselves religious and yet do not keep a tight rein in their tongue deceive themselves, and their religion is worthless. So hindi natin masasabi na we are in the light kapag yung bibig natin, yung tongue natin, yung mga word natin ay hindi natin kinokontrol or binibigyan ng pansin. May mga tao na talagang masakit magsalita. May mga tao na hindi marunong mag-a-approach or mag-use ng kanilang word na ginagamit. So, let us evaluate, let us take an evaluation sa ating sarili. Na ako ba ay, pag ako ang magsalita, marami bang masasaktan? So, we need to have closures from it. Kung yung bibig natin, nagagamit natin sa pag-promise na hindi pala natin gituman ang atong mga promise. So on this time, we need to reconcile this to the Lord. Na Lord, itong tongue na ito, this year 2021, kailangan kong ma-overcome how to use my tongue. Sabi ng Bible, yung tongue natin ay dapat gamitin natin sa pagpupuri ng ating Panginoon. So hindi doon sa pagiging magagamit lang sa bagay na hindi maganda. Number 3, hypocrisy. So, sabi ng Matthew 6 verse 1, be careful not to practice your righteousness in front of others to be seen by them. If you do, you will have no reward from your Father in heaven. So, itong hypocrisy, ito yung
practices na ginagawa ng tao na ginagawa lang niya kapag may nakatingin sa kanya. Ginagawa lang niya kapag may nagsusubaybay sa kanya. Yung mga bagay na pinapractice para lang ma-appreciate. No? Ginagawa mo para ma-appreciate yung sa boss mo, sa pastor, sa leader. Pero sa totoo, kapag wala nang nakatingin sa iyo ay hindi mo na rin ginagawa. Yung like for example, ang ating yung devotional, walang nakatingin sa atin. Walang nakatutok sa atin palagi. Walang taong nag-ano sa atin, na nakatingin, na kayo ba ay nagbabasa talaga ng Bible? Kayo ba ay talagang nagpe-pray? Kayo ba ay talagang nag-meditate sa Word of God? Pero maraming panahon na relax tayo na, wala bitong nakakita. Tayo, magpakatotoo na tayo. Na yung pag-practice, ginagawa natin, yung mga righteousness na ginagawa natin, talagang ito na rin ang totoo. Magiging true tayo sa ating ginagawa. Hindi yung dahil merong nagsusubaybay, merong tumitingin, dahil may nag-look up sa ato, dahil we are required, ginagawa natin, pero pag wala nang nakatingin sa atin, hindi na natin gagawin. So this time, bigyan na natin ng careful attention, i-close na natin ang mga bagay na ito. Kung ano man ang ating gagawin ngayon, ito na ay totoong totoo. No? Yung pinapractice natin yung righteousness in front of people and even kung walang nakatingin sa atin. Number 5, yung in vain worship. Sabi ng Matthew 15:7-9, "You hypocrites, Isaiah was right when he prophesied about you. These people honor me with their lips, but their hearts are far from me. They worship me in vain. Their teachings are merely human rules." Sabi ng Panginoon, in vain worship, yung nagbigay tayo ng papuri sa Panginoon from our lips only. Lips service, not in heart. So, ang Panginoon ay naghanap ng mga tunay na nagpupuri sa Kanya, tunay na nanampalataya sa Kanya, tunay na nagtatrust sa Kanya. So ito ang hinahanap ng ating Panginoon. I-stop na natin, bigyan natin ng closure yung vain worship na nagpupuri lang tayo, yung lips worship, lip service, hindi yung totoong nasa ating puso. So to have a new beginning, we end to put closures from. Number 6 is liar. Yung sabi ng word sa 1 John 2:4, "Whoever says, I know him, but does not do what he commands is a liar, and the truth is not in that person." Sa Titus 1:16, "Rather he must be hospitable, one who loves what is good, who is self-controlled, upright, holy, and disciplined." So, makikita natin dito na do not lie. Hindi tayo sinungaling. May mga bagay sa atin, lalo na ngayon na panahon, na talagang matitempt ang tao sa paglalay. Example, doon sa pagpa-follow up, kung nasaan ka na, anong sabihin? Coming na po, going na. Pero sa totoo, hindi pa. Pero mga kapatid, ito ang mga bagay na gustong bigyan nating diin ng Panginoon, na yung lies na talagang nandito pa sa ating mga lips or sa heart or sa ating mga bibig ay talagang bigyan na natin ng diin. Mga simpleng bagay, pero sa Panginoon, sa harap ng Panginoon ay hindi ito kaaya-aya. Sa harap ng Panginoon ay hindi ito pleasing. So ito yun ang mga bagay na sinasabi na bigyan natin ng mga closures para magiging victorious tayo sa ating buhay by the year 2021. This time, to have a new and fresh start, meron tayong matutunan sa Proverbs 3:1-10. Dito ako magbibigay ng mga importanteng bagay na ating bigyan din ng fresh start sa ating buhay. Sabi dito, sa verse 1, "My son, do not forget my teaching, but keep my commands in your heart, for they will prolong your life." So, for they will prolong your life many years. So, ito po yung verse na magbibigay sa atin ng start sa ating buhay
sabi dito, number 1 na ating gagawin to have a new and fresh start is to renew our commitment to God. We need to renew our commitment to the Lord that to keep His commands sa ating mga buhay. My son, do not forget my teaching. So sa ngayon na panahon, parang yung Word of God ay hindi na talagang mabibigyan ng importansya sa mga tao kasi palagi tayong nagmamadali. Minsan makalimutan na natin yung mga Bible, yung Word of God. Pero to have a fresh and new start this year, sabi ng Bible, do not forget my teaching. Importante talaga yung teaching ng Panginoon, yung mga commands ng Panginoon. Ito yung mag-guide sa ating buhay. So kung ikaw hindi mo pa nabigyan ng panahon ang Word of God, I encourage you today that give time to the Word of God. Sabi ng verse, do not forget my teaching and keep my commands in your heart. Kasi ang magiging result po dito, sabi dito, they will prolong your life many years and bring you peace and prosperity. Ito pala ay magbibigay sa atin ng yung many years, yung extension ng ating buhay. Ito po pala ang Word of God. Ito pala ang magbigay sa atin ng peace at saka prosperity. So, makikita natin na hindi pala sa ating sariling gawa o hindi pala sa ating sariling yung ways, yung mga pamaagi, kundi sabi ng Word, do not forget my teaching. So let us renew our commitment to the Lord that we will keep His commandments. Amen, mga igsoon. So, importante kaayo ang Word. Yes, maingon ang uban, galangan-langan rana sa kong time. Kadugay-dugay rana sa kong panahon. Lalo na karon nga ang mga tao permi magdali ug dili na kaayo na to importante ang Word of God. Pero I tell you, to have a new and fresh start for the year 2021, let us renew our commitment to the Lord. Number 2, mercy and truth shall not depart from you. Verse 3, let love and faithfulness never leave you. Bind them around your neck. Write them on the tablet of your heart. Then you will win favor and a good name. Grabe, no? So grabe yun ang Word of God na really God is giving His own principle for us na para may bago tayong gagawin this year, so we need mercy and truth shall not depart from us. No? Daghan karon ang mga tao na makasarili na lang. Wala na yung mercy para sa iba. Wala na yung kasi ano na tayo, para bang kanya-kanya na. Yung situation natin ngayon, parang kanya-kanya na lang tayo. Gawin mo yan, gawin ko din ito. Bahala na kayo sa buhay ninyo. Pero I tell you, hindi pa rin nawawala sa Panginoon yung magkaroon tayo ng mercy sa ibang tao na nangangailangan at saka yung truth shall not depart from us. No? When the truth is in us, we will be set free. No, magkaroon tayo ng freedom when the truth is in us. So this time, mga kapatid, to have a new and fresh start, palagiin natin na magkaroon tayo ng mercy and truth sa ating mga buhay. Number 3, we need to trust God's way for you. No, trust God's way for you. Iba kasi yung way ng tao at iba din ang way ng Panginoon. No? Sabi ng Bible, sabi doon, His ways, God's ways are higher than our ways. Even His thoughts are higher than ours. Hindi lahat na nasa ating isip ay talagang yun na ang way ng Panginoon. Iba pa rin ang way ng Panginoon. We need to seek God's way for us. No? Ang way ng Panginoon, ang will ng Panginoon is higher than our ways. O ang way sa Ginoo, no trouble added on it. Wala gid nay trouble. So God opened the door. God opened the way wide for you because God's promise for you to have a victorious life in 2021. Proverbs chapter 3 verse 5, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding, and in all your ways acknowledge Him or submit to Him, and He will make your paths straight. So ang ating mga ways ay isasabit natin sa Panginoon, and He will make your path straight. So, may maraming bagay na
matutunan natin yung pag-submit ng ating mga ways sa Panginoon. For example, gusto ka nang mag-settle down, isa-submit natin yung plan natin kay Lord. Marami sa atin na yung sa pag-ibig na, pag sa puso na, pag sa heart na issues, dili na nato i-konsulta ang Ginoo. Dili na nato siya tagaan og kanabitang pagpananghid ba. Hindi nato siya kinukonsulta. Hindi na natin kinukonsulta ang Panginoon kung siya na ba ang tamang person para sa akin, siya na ba ang right person for me, siya na ba ang taong aking magiging forever, or siya na ba ang person na magiging kasama ng aking buhay. Kahit na sa ating mga parents, hindi natin sinasubmit ang ating mga plans. At nalalaman na lang ng ating mga parents o nalalaman na lang natin na umiiyak na dahil nasasaktan. Kasi hindi natin sinasubmit yung plan natin kay Lord. So, kaya ngayon, trust God's way for you. Kung sa'yo ay parang sa paningin mo, ay yun na ang will ng Panginoon, sa paningin mo ay ito na ang yung answer ng Panginoon, pero in the eyes of God and in God's perfect ways, hindi pa din yun. So God give us a better kanang yung mas maayo pa kaysa ato. Mao na ang gusto sa Ginoo nga maano sa ato, ma-experience sa atong kinabuhi. So number 4, depart from evil. To have a new and fresh start is you need to depart from evil. Bad company corrupts good character. No? Sabi ng Bible, sabi dito sa Proverbs, do not be wise in your own eyes, fear the Lord and shun evil. So, depart tayo doon sa mga wicked ways, mga pamaagi na para sa atin sabihin natin na ito ay diskarte lang. Pero sa harap ng Panginoon ay hindi yun maganda at hindi din yun tama. So yung mga wicked ways, wicked things, we need to depart. So let us have an evaluation. Ako ba ay may kasama, mga kasamahan ko ba? Yung mga companions ko ay sila ba ay mga taong makatulong sa akin para ako ay lalago? Or sila ba ang mga bagay na ito ay makatulong ba sa akin para ako ay lalong makakilala sa Panginoon? O ito ba ay talagang hindi makapagbigay ng glory sa aking Panginoon? So we need a clear evaluation ng ating buhay kung ano po ang talagang tama nating gawin para ma-experience natin yung victorious year 2021. Last is we need to practice honoring God in your position. So, sabi ng verse na ating sa Proverbs chapter 3, sabi dito, honor the Lord with your wealth, with the first fruits of all your crops, then your barns will be filled to overflowing, and your vats will brim over with new wine. So, nakikita natin dito na sa taong ito, sa simula pa lamang, we need to honor God with our position. So, i-honor natin ang ating Panginoon sa ating tithes and sa ating offering, sa ating mga giving, and even the first fruit. The Bible tells us that give first fruit to your position. Sa akin, meron din akong mga practices na every first month, meron akong first fruit. Kasi hindi man din natin hindi natin maging babaliwala yung word na sinabi ng Panginoon that give your first fruit. We have to honor God with our position. So giving our tithes, our offering, hindi natin kakalimutan yung ating yung mga commands ng Panginoon. Kasi sabi niya dito, my son, do not forget my teaching. Ito po ay commands ng Panginoon that we will honor Him in our position. So, karapat-dapat lang siyang tumanggap ng ating yung pag-honor natin sa ating mga posisyon na na-acquire natin dahil si Lord ay nagbe-bless sa atin. So, God keeps on blessing us. He wants us to be blessed. He wants us to be victorious even in our finances. Siguro may mga tanong tayo, bakit hanggang ngayon ganito pa rin yung situation ko? Bakit hanggang ngayon
ito pa rin ang problema namin. Bakit hanggang ngayon hindi ako maka-overcome doon sa aming financial condition sa aming buhay? Siguro meron tayong nakalimutan. Siguro meron tayong na-miss sa ating buhay. Kasi kapag finances na ang issue, parang mahirap na nating isurrender yung para kay Lord. Pero I tell you, mga kapatid, kapag i-honor natin si Lord ng ating mga posisyon, ng ating mga wealth, ng ating mga riches, God will bless us all the more. Sabi niya dito sa kanyang promise, sa verse 10, then your barns will be filled to overflowing, and your vats will brim over with new wine. Kahit may pandemic, kahit may mga crisis, kahit may mga situation na pinagdaanan natin, but when you are faithful to the Lord's command, God is able to provide every need that we need. God is faithful in our lives. He never leave us. Talagang totoo siya sa kaniyang promise that sabi niya, I will never leave you nor forsake you. So yun din ang Panginoon, kung sa anumang situation and condition ng ating buhay, gusto ng Panginoon that we will have closures in every situations na hindi nagbigay ng magandang resulta sa ating buhay. So gusto ng Panginoon sa taong ito, in 2021, magkaroon tayo ng new start sa ating puso. Kaya in review, let us renew our commitment to God. Mercy and truth shall not depart from you. Trust God's way for you. Depart from evil. Practice honoring God in your position. So ito po ang mga bagay na simula natin this year. So I believe God will bless us all. God will continue to be with us in this journey until ma-reach natin yung mga goals ng ating buhay. So ang goal ng Panginoon sa atin is to have a victorious life. So good day. And Evan, thank you and God bless us all. So let us pray. Heavenly Father, in the name of Jesus, kung meron man kaming mga situation na dapat naming isara or i-close or bigyan namin ng diin, Lord, in the name of Jesus, tulungan mo kami, Panginoon, na sa ang mga bagay na if possible, meron kaming unforgiveness, if possible kami po ay nagja-judge ng isang tao, or kami po ay may uncontrolled tongue, or kami po ay merong hypocrisy, or kami po, Lord, ay merong vain worship, Panginoon, na yung mabuti lang kami sa bibig, wala sa puso. Patawarin mo kami, Panginoon. And even pag meron ho kaming mga bagay na kami po ay nagkasala dahil doon sa aming kasinungalingan, Lord, we want to ask you for forgiveness, O God. We ask you, Lord, na kami po ay talagang gusto na namin, Panginoon, na kami ay sasalubungin namin or gusto namin, Panginoon, ang year 2021 is a year of victory for us, na talagang kami po, Panginoon, ay mag-enjoy sa year na ito. Salamat po, at even today we pray that everyone, Lord, listening in this teaching, O God, we pray that we will renew our commitment, O God. We'll renew our commitment and dedication to you to obey and do not forget your teaching, O God. Lord, thank you so much. The importance of your teaching, Lord, is so, Lord, importante talaga yung mga yung mga laws, mga principle. Talagang importante po yung mga principle, Panginoon, na ibinibigay mo sa amin. Lord, in the name of Jesus, help us, Lord, to trust you, trust your way, and even, Lord, teach us, Panginoon, to depart from evil and help us to live a righteous life according to your ways, O God, and help us to practice, Lord, to honor you in our riches and even in our wealth. Lord, in the name of Jesus, continue, Lord, sa lahat ng mga tao na nanonood ngayon. I pray, Lord, that you will give them a new start. I pray and declare, Lord, more blessings to come in their lives. I declare peace, Lord, that surpasses all understanding. I declare the power of God that will manifest in the midst of crisis and in the midst of pandemic. Lord, thank you that no fear, Lord, will manifest
will overcome us because you are with us. Thank you for the word. Thank you for the encouragement, oh God. In the name of Jesus, na kaming lahat ay magiging victorious because your plan for us is to be victorious, and your will for us is to be victorious. Thank you, Lord, that we want to enjoy 2021 with a victorious life. This we pray in Jesus' name. Amen.